dito sa university, bababa ulit tayo. Kasi taas tong university, bundok to eh. Bababa tayo. Balik tayo sa Superstore. Doon tayo magbe-base. Daan tayo ng Highway 97. So, papasok na tayo ng highway. Ang ganda dun sa bundok oh. Ang ganda. Highway 97. Papuntang downtown. In 7.2 kilometers, turn left. Dito tayo sa Highway 97. Dito tayo. Kumaan ngayon. Para ikot. Daanan natin lahat ng daanan. Ganda ng highway. Yung kakakuha ko ulit. Dito sa Montanas. Montanas. Sa likod yung pick-upan nila. Deliver natin to mga $8 7 kilometers. Yun, i-deliver na naman natin yung isa. Turn right onto Raymer Avenue. Galing Montana. Balik tayo sa ano tayo pupesto ngayon? Sa Mission Creek. Hindi. Doon tayo sa Urban Trail. Doon tayo banda. Ganda rito. Subdivision ito. In 300 meters, turn left onto Gordon Drive. Pero ang ganda. Yung dineliveran natin ngayon. Mag-aantay ulit tayo ng booking. Oh, may nakuha tayo. Hansen's Pizza. $18. So, papunta ng West Kelowna ito. So, kunin natin, i-pick up Your natin dito destination is sa on the right. Hansen's Pizza. Yan. Itong mga pizza, kailangan mainit to eh. So, meron akong lagayan ng pizza. Mainit. Ayan, Hansen's. Lumabas muna tayo, 3 minutes pa, niluluto ko yung pizza. O, mamaya. Balik tayo sa loob mamaya. Yun, nakuha na yung mga pizza. Ito yung pizza natin. Highway 97, West Kelowna. Kakanan tayo rito. Dito tayo Take the papasok. west side road exit, then keep right at the fork. West side road. Maganda rin dito eh. Ganda rin ang view sa taas. Doon tayo sa tuktok ng Keep right at bundok. the fork. Doon tayo sa pinakataas-taas ng bundok. Doon tayo magde-deliver. Challenging dito sa West Kelowna. Continue on west side road for 1.5 kilometers. Dito ka nag-deliver eh. Ang tatarik nung mga driveway nila eh. Ewan ko kung may driveway ito. Makita natin matarik. Ayun oh, mga bahay sa taas oh. Doon tayo magde-deliver. Ganda ng kalsada. Ang ginagawa nung last week, wala pang ganyan yan ngayon. Isang linggo lang ganyan nakatayo na. Mga kahoy lang yan, parang plywood. Ang ganda rito. In 600 meters, turn left onto Bear Creek Road. Bear Creek.
Sabi nila may mga bear daw dito na lumalabas minsan, kaso wala pa. Napakang natachambang grizzly bear. Gusto ko sanang makakita. Dito. Hindi pwedeng mag-overtake dito, bawal. Naka-speed limit ka lang. Yan kasi yung lane. Pwede pumunta sa kapila. Ganda ng kotse. In 300 meters, turn left onto Parkinson Road. Kanina pa tayo umaakyat. Turn left onto Parkinson Road. Nabibingi na ako eh. Yun, sa tuktok na tayo. Continue on Parkinson Road for 1 kilometer. Wala pa pala, paakyat pa. Ayan no, ang tarik. Kung makita nyo itong tarik niya, ang tarik niya ito. Tarik ng mga driveway dito eh, sa west. Ayan no. Tarik na ito. Palabas ng gate nila. Tapos pababa tayo. Kasi nasa tuktok tayo ng bundok. Ayun, nasa tuktok tayo. Ayan. Pababa na tayo. Ganda ng view dito. Tayo doon, yun yung baba. Taas natin. Yun yung baba. Yun yung lake, Managan Lake. Pababa na tayo. Balik tayo sa East Kelowna. Yan yung Bennett Bridge, oh. Floating bridge. Ang ganda. Hindi na nakita. Yun. Yun, oh. Ayun, oh. Pagbalik natin dito sa east, may order ulit, parehas, Hansen Pizza. So nandito na tayo sa Hansen. Doon din natin i-deliver sa west din. Tawid ulit tayo na tuloy. Balik tayo doon sa pinanggalingan natin. Sa tuktok ng bundok na naman. Pick up na ulit. Na natin ito, pizza, Hansen's Pizza. Doon ulit sa west. Tawid ulit tayo ng tulay. Akyat ng bundok. Kikita ulit natin yung magandang view. Turn left onto Parkinson Road. Dito rin tayo kanina eh. Parkinson.
ulit tayo ng bundok. In 600 meters, your destination will be on the left. Matarik naman to ng pababa yung driveway na ito kasi sa left. Pag right, pataas. Pasok. Malilim dito sa west eh. Ngayon, pag ganitong oras kasi yung araw nandiyan na sa kapila ng mundo. Doon sa east, Your destination is on the left. direct pa araw doon. The customer requested you leave the order at their door. They added the following instructions. Deliver na yung pizza. Seatbelt. May malaking aso. Takot ako dun sa pitbull na hindi nakatali. Ang ginawa ko, tinext ko na lang yung de-deliveran ko sa lumabas siya. Hindi pala niya aso yun, aso ng kapitbahay. Magbaba ko kauli ng kauli. Delikado, mahirap na. Balik tayo sa baba, balik na naman. Antay ng booking. So, yung delivery na yun ay $15. 10 kilometers na delivery. Yan yung lake, Okanagan Lake. Doon tayo pupunta. At least, sa tuktok tayo ng bundok. Oh. Ganda. Ganda ng view. Bababa na tayo ngayon. Ganda. Yun, nakatapos ng deliver ulit. West Kelowna, kaso umulan. Biglang umulan. Ang init kanina, 30 degrees. Tapos ngayon naman, umulan naman. Ang ganda lang kasi nag-deliver ako. May tip ako. Binigyan ako ng tip, $20. Yan ang tip ko. That's good. Nice. Naulanan ako pero okay lang. May $20. Bumalik ulit ako eh. Pabalik-balik ako dito sa west. Ang ganda ng view dito. Ibang side naman ng west ito. Ganda ng view. Kita mo yung East Kelowna. Wow. Nabalik ulit tayo doon sa baba. Naka-duty pa ako, mamaya pang matatapos to. Samantalahin muna natin habang busy. Ulan. Medyo nilakasan niya yung ulan, no? Ang sarap mag-deliver umulan. Yun lang, mababasa ka lang. Pero meron naman akong sa ulan yung bag. Wala akong kapote, bibigyan ako ng kapote. Ayan no, lakas ng ulan no. So papasok na tayo ng Highway 97, babalik tayo sa east. Dahan-dahan lang, maulan. Basa yung kalsada. Yung mga delikado yung pag umuulan. Ayan, lakas eh. Kanina, tirik na tirik yung araw. Ngayon naman, ang lakas. Ganda dito. Meron akong dineliver dito. Parang nagtatrabaho yata siya rito. Ito yung Dockside Marina.
Yung palabas tayo dito sa Dockside Marina. Nililiberan natin. Na video ko. Nalapitan ko rin yung mga yate. Daming yate nung ganun. Dito ginagarahe yung mga ayun no. Squirrel. Kita nyo yun? Hindi naman bear yan. Maliit masyado yan. Ano kaya yan? Parang musang. Musang? Uy, may daanan pala siya dun. Bear nga yung nakita natin. Beaver nga lang. Beaver, maliit na bear. Dito, mag-aalas 9, hindi, 8:30 na pero ang liwanag pa rin. Haba ng araw dito. Papasok tayo ngayon ng napakagandang Bennett Bridge. Ito yung Bennett Bridge. Nakalutang. The floating bridge. Ayun, tapos na ang duty natin. So meron tayong tatlong set ng income ngayong araw. Yung una, 1 hour and 5 minutes na active time, $37.50. Tapos yung sunod, 2 hours and 4 minutes na active time natin, $61. And itong pangatlo, 3 hours and 24 minutes, $108.50. So mga mahigit 6 na oras tayong active. Nag-dash ngayong araw. So yan. So, next time ulit, bukas ulit, or kung ano. Tingnan natin kung anong mangyayari. So yan ang DoorDasher natin ngayon. Mga kadats good.